Hello guys! Welcome back sa aming YouTube channel, Tres Marias Farms. For today's video guys, ay ipapakita ko sa inyo yung aming mga tanim na mga gabi. So ayan, habang kami ay nagbabantay ng aming palayan, dito sa tabi ng palayan, meron kaming mga gabi dyan guys. Yan. So ang ginagawa ni Mother, dahil si Mother ay napakasipag talaga, habang nagtataboy, nagbabantay ng mga maya sa aming palayan, habang naghihila siya ng mga banderitas dyan, pag wala na yung maya, pag umalis na sa aming palayan, si Mother ay naglilinis ng ilalim ng aming magabi. Nagbubunot siya guys ng mga damo. So ayan ang linis-linis na ng mga gabi namin, mga tanim namin gabi. Ang linis na guys ng mga tanim naming gabi, wala nang mga damo. So ganyan po si Mother, napakasipag talaga niya guys. So tara at libutin natin. Thank you so much po sa lahat ng aming mga subscribers, mga viewers, at sa aming mga kaibigan dyan, mga bagong kaibigan, at sa aming mga masusugid na manunood. Thank you so much po sa lahat ng mga OFW. Maraming salamat po sa lahat ng mga OFW yung nagsusupport sa aking channel, sa aming channel, sa akin na lang kasi ako na lang yung mag-isa. Thank you so much guys. Tara, samahan niyo ako at ililibot ko kayo sa aming mga tanim na gabi.